Hindi na raw punuan ang mga ospital sa Angeles City dahil sa tuloy-tuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa lungsod. Sa loob ng 2 linggo, 10 kada araw ang average ng naitatalang kaso sa syudad. Itong inihayag ni Dr. Froilan Canlas, Chief of Hospital ng Rafael Lazadin Memorial Medical Center o RLMMC o ang dating ospital ng Angeles o ONA. Malayo ito sa double to triple digit cases na naitala kada araw noong August 15 kung saan pumalo sa 90 cases ang average daily infections. Paliwanag ni Canlas sa RLMMC na siyang COVID center ng syudad. Sa loob ng 2 linggo, mga improvised tent para sa COVID-19 patients ay walang laman. Dagdag pa ni Canlas, lahat ng pasyente ay nasa isolation rooms. Maluwag daw sa RLMMC at ang mga health workers ay hindi toxic. Ang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa Angeles City ay dahil daw sa malawakang vaccination drive ng city government. Malaking tulong daw ang pagbabakuna at ginawang pagmomobilize ng LGU para sa malawakang pagbabakuna sa buong syudad. Ang kanilang layunin ay mabakunahan ng mas marami at mas mabilis itong isagawa. May pagkakataon daw na umaabot sa 10,000 ang nabakunahan sa loob na isang araw. Ipinaliwanag din ni Canlas na posible pa rin na ma-acquire ang virus matapos mabakunahan, katulad din sa ibang mga bakuna. Pero kadalasan, asymptomatic o mild in nature na lamang ang epekto nito. Epektibo rin daw ang bakuna laban sa hospitalization o pagkamatay dahil sa virus. Ayon kay Canlas, karamihan daw ng mga naitalang kaso ng COVID-19 sa syudad ay bakunado na at inirekomenda na lang para sa facility isolation. Dagdag pa niya, karamihan sa mga nagpopositibo ay asymptomatic to mild cases lamang. Sa loob ng halos 2 taon sa pagharap sa pandemya, alam na raw ng Angeles City kung paano maiwasan ang pagtaas ng kaso mula sa detection, isolation at treatment ng kaso at lahat ng spectrum ng COVID cases mula asymptomatic at critical cases. Sa madaling salitaan ni Canlas, magaling na sila sa paghawak ng COVID ngayon dahil mas may alam na raw sila tungkol dito at ang pagbabakuna lang ang solusyon sa COVID-19 na siyang ginawa ng syudad. As of November 2, 2021, nasa 255,235 na ang nakatanggap ng first dose ng COVID-19 vaccine, habang 177,571 naman ang fully vaccinated na. Samantala, batay sa November 1 data ng lungsod, 146 na lang ang bilang ng aktibong COVID-19 cases, 516 ang total deaths habang higit 11,000 naman ang gumaling na. Jennifer Salenga, CLTV News. Thank you.